lasing daw siya, lasing. Kaway, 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 kaway. Alright, rock and roll to the world. Nandito kami sa dagat. Nandito kami sa ilalim ng dagat. Ano kami? Ayun, ayun. Kasama namin. Maigdi kami tuman. Ayun o. Ayan, yung dalawa. Oh, malangoy yan, malangoy. Malangoy yan, dalawa na yan. Oh. Ayun mga kalingap. Oh, alright. Hello. Hello, Simple Cat. Mega love shout out. Sus Via Pascual, mega love shout out. Andito kami ngayon sa isla. Ayan, oo. Mapunta kami sa kabilang ibayo. Ito lasing na to. Driver to driver. Apa maganda dito sa isla ng Tinambak. Pag pumunta dito si Hello Manay, Pardo B. Mega love shout out. Maribig Garcia, lasing. Ito lang po lasing, oh. Driver yan, driver. Maricel, Kalingap Kalapito, shout out. Sugar Cane Channel, lasing. Hello, miss ka na nila Bebang Atiklo. Punta na po kayo dito sa Tinambak, isla ng Tinambak. Ayan, man na kami. Ayan o. Ay, may daming huling isda dito. Ito, mga kalingap, may isang mga isda dito, maraming huli. Ang mga sariwa, ito mga sariwa, oh, ganda oh. Oh, lalaki. Magkano kilo niyan, kuya? Ha? Oh, 50 lang daw kilo. Kalingap, Kalampito, shout out po. Opo, makapunta kayo dito sa napakagandang isla. Ayan, oh. Ha? Pangulam lang daw nila yan. Magkano pa kami? Sige, babalikan namin. Magkano ba dyan? Ha? Utoy. Lasing na baga to, kasama nyo? Bahala sila, magbayad sila. Ayan. Mura lang po ang bangka, 20 lang, ay 10 piso pumunta rito. 20 po, 30. Ha? 30 po daw, 30. Ayun sila singo, ayun oh. Dito kami sa may isla. Ayun, anong pangalan mo kuya? Oh, ito. Ba gusto mo manawagan sa ano? Ayun nakakita tayo ng banda. Sa Jessica Soho. Jessica Soho. Ayun sila singo. May lasing tayo, may lasing. Ayan. Masasaya po yung mga isda dito sa Tinambak. Ayan, mga kalingap. Ayan. Ayan yung sinakay namin. Iniwan na kami dito sa gitna. Hello Manay, Baditay. Sugar. Ha? May isda. Marami na ano yan. Mga mura yan, mga mura yan. Nakakita ng bangka. Ito ang dami nilang huli. Ayan oh. Oh wow, lalaki, may kitang. May dilis, tsaka sugpo. Ano ni? Ayan. Ha? Oo, ayan. Ito may ano, pangulam niyo lang yan? Mamaya pa magkano pa kami? Sige. Mga kalingap, bibili kami ng isda rito. Oo, maraming isda. Galing lang po namin kila Mayra. Si Mayra. Marami kasi kita rito. Sa Sugod Tinambak, ayan, mga magigiting natin mga isda. Ito lasing yan, lasing yan. Hindi mga isda, lasing. Ayun o, nang isda o. Ayun o. Nang isda. Dakulon po, Sugar King. Gwen Bares, mega love shout out. Watching from Antipolo, Cheryl Capistrano. Mega love shout out po. Idol Kalingap Kalapitos, I hope soon makita kayo ng person ng picture mo. Sige po, Maricel Aringa, sana po. Salamat Kimberly Tan, ingat palagi. Yan, sabi niya. Ayan. Wala nang isda. Ito na may lasing. Sige, mag-aabang po kami dito ng isda na mabibilihan. Sariwang-sariwa, nagalaw-galaw pa. Oh, ingat lasing. Uwi na daw si lasing. Sis Lorna Kitchen. Oo, nandiyan ka lang kasi kaya winalat kita. Ayun po, ililibutin natin tong isla kasi medyo madilim ng ano ngayon.
Ayan po, Maricel Aringo. Ayan, mega love shoutout po. Marami ditong makukuhang ano. Marami makukuhang shell. Alright. Bukas po babalik kami dito. Tapos si Bebang, isasama ko dito si Bebang. Ayan, gusto. Biling lasing lang. Hatod mo ako sa sulpa. Ano yung sulpa? Sis Lornas. Yung lasing ilagay na sa kahon. Sector. hindi po namin kasama yun. Kasama lang yun sa bangka. Yung lasing na yun. Ayan oh. Ayan, meron po doon nangingisda oh. Ayun, nangingisda yun. Ayan, abangan natin yung huli niya. Opo, dito po kami mamamasyal nila Sagap TV, Bebang, tapos ni Pangyaw, tapos ni Rabason. Dito po. Magagawa kami dito ng eksena. Ayan oh, abangan nyo. Bebang the Movies. Sulpa. Mega love shoutout po, Sweet Charms. Salamat po, Cherlita Lagunoy. Mega love shoutout po sa ating 81 viewers. Ayan. Excited na po si Jezebel Chato. Ayan. Eh po, ang ganda ng nasa gitna kami ng karagatan, laut. Ayun oh. Ayan. Ayun yung pangpang pinanggalingan namin. Ayan. Opo, maliligo dito si Bebang. Eh po yung hanggang ngayon po nangingisda pa rin yung ayun oh. Ayan. Sige po, sis Lorna. Bagay ito si Bebang. Sabi ni Manay, hello Manay, Pardo B. Happy Friday po Kalampitos TV. Sabi ni Marilita Ginagoran, shoutout po Kalampitos Bergie Kaday. Ang ganda ng dagat po, Vicky Asakawa, mega love shoutout. Kimberly Tan, Maricel Aringo, pag-uwi namin ng Pinas Idol Kalingap Kalampitos, soon makita kayo sa Roman sa mga Bicolano. Opo, nandito lang po kami. Hindi kami aalis dito sa Bicol. Ayan, Rocky Osman, mega love shoutout. Sabi ni Sweet Charms, watching from Macau, Jenny's channel. Mega love shoutout po. Verona Vlogs, hello Kalampitos TV. Salamat po. Wala, nakamiss maligo sa dagat. Opo, Maricel Arongcales. Rita Dischioso, gayon dyan Kalampitos. Ayan po, mega love shoutout po sa 84 viewers natin. 84 million viewers. Ganda po ng panahon dito, hindi mainit, hindi rin umuulan, talaga namang maaliwalas. Pupunta po tayo dito sa sa parts, igagala ko kayo dito sa isla. Ayan. Ano ba yung meron dong may tampalan dun. Pupunta po tayo sa may mga mangingisda. Hindi pa delikado rito. Ayan ay mga mangingisda natin, mga masisipag na mangingisda. Kasi miss ko nagagad ang tandem nyo ni Bebang. Asan ba si Bebang po? Maigdi na duman. Maduman na igdi si Bebang. Josebel Matsumoto, hello Kalampitos. Mega love shoutout po. May napunta kaming dagat, sandbar dyan sa Kamsur. Opo, maganda mga tanawin dito. Ayan. Si Bebang na lang po ang aming iniintay dito sa isla. Para ayan na. Nagpapangki sila. Talagang po dito masagana sa isda. Mga sariwa talaga. Yung galunggong dito nagtatalon-talon at lumulok-sulokso pa. Ayan, galunggong. Hello po Lemel. Igdi duman sa induman igdi. Sugar kita. Po, may mga mangisda na parating. May mga huli po yan, mga yan. Ayan. Mega love shoutout po, 71 million viewers. Buhay na buhay pang isda Manoy. Opo, Kimberly Tan. Music lover, hi po.
Salamat sa pag-subscribe. Ayan, Vicky, ayan na. Mega love shout out. Ayan na yung mga mangisda natin. Mga maraming huli. Pag huli ko no, ibahan mo ako dyan, mabakal sirat at barato at sariwa. Opo, barato dito. Pati baruto. Mura. Ayan, mag-ano mo tayo, magtatampisaw muna tayo sa dagat. Nangitim na maray. Mega love shout out po sa lahat. Ayan, sa ating 80 million viewers. Ayan. Nagpula na yung buhok ko dito sa isla. Ay si ano, kasama ko si Bayaw. Ayan si Bayaw. Pa-support daw po, pa-subscribe po si Sugar Cane Channel. Ayan, padalaw niyo po yung kanyang bahay. Asan yung sombrero mo, Kalampitos? Nilipad po ng ano, ng dagat, ay nangangin. Tinangay. Ayan, maraming salamat po sa mga panunod nyo. Hi po Rocky Usman, sabi ni Nita G. Hoy Bulabog, Rocky Usman, mega love shout, sabi ni Bulabog, J. Guevara. Ayan po, si J. Guevara po, ano yan natin, isa sa member ng official Kalinga Partners ni Kuya Bal Santos Matubang, ang aming mentor, yan, mentors. Ang aming mentor, nakakamiss doon sa Dait, kaya yun, nagpa-isla din kami dito sa Tinambak. Ayan. Itong isla na to ay ngayon ko lang napuntahan. Ang tagal ko na dito sa Bicol. Ayan, habang nag-aabang po tayo ng ano, ng mabibiling isda kasi mura dito tsaka sariwa yung isda. Opo, babalik pero parang magkakaroon ng ano, ng parang pupunta dito si Bebang. Oh, bakit naman Che Guevara? J. Guevara? Kakalungkot na hindi kami matutuloy sa Dait, sayang. Bakit po? Bulabog. Maraming salamat po, Dulces. Ayan, mega love shout out, 95 million viewers. Basahin po. Sige mama, babasahin ko. Sabi ni Bulabog. Ayan. Pag pumunta po dito si Bebang, diretso na po kami dito sa isla. Magla-live po kami, magsisiga kami ng ano, ng apoy. Tapos papasayawan ko ng tinikling si Bebang. Ha? Ito po, may sinulat si Bayaw. Ayan oh. Kalingap team. Kala ko Kalampitos eh. Kalingap team. Ayan, shout out Elena Iris. Ayan, sponsor family Diyos sa Tinambak, mega love shout out po. Ayan po, abangan nyo po yung ano namin, yung pag live namin dito na mayroong apoy sa gitna na papalibutan namin, tapos papasayawin po namin si Bebang ng Team Kalingap Dance. Ayan, magandang ano yun, magandang content yun, si Bebang. O sasayaw na rin ako nakbahag. Babalik ka ba daw po doon sa binibebang? Ay, sabi ni Bebang siya na yung pupunta rito sa Naga. Ayan. Pag sumama din si Joey the Great, nako, sasabog tong isla. Sayang inabang ko man ng J. Guevara and Kalampitos TV. Apo, baka po makabalik kung sakali at isasama naman dito si ano, Nadia Akur. Hello Kalampitos, may love shoutout po. Geraldine Prado, Lods, may love shoutout. Flor Ori. Ayan. Magsisi uwi na po mga Kalingap tips dahil sa mga basher. Nako, bakit? Dapat hindi intindi ng mga basher. Oo, kasi wala man silang naitutulong. Bash lang ng bash. Dapat ano, sumakay sila sa bus. Oh, maganda dito, Lods. Opo, ang gagawin namin ano, nagpapalag-palag pa yung isda para ilalagay na sa apoy. Ayan. Magandang hapon po, Papa Franz Vlogs. Pakisupport po siya.
pa-subscribe po si Papa Franz Vlog, yung lagi nyong napapakinggang DJ ni Kuya Bal. Papa Franz Vlogs. Yan. Si Papa Franz Vlog, mga kalingap. Ayan, si Papa Franz Vlog. Uwi na si B-Boy sa Sunday. Opo. Pag uwi dito ni B-Boy sa Sunday, didiretso yan dito sa Naga. Dito muna siya mag-stay. Si Bebang. Tapos ang gagawin po namin, didiretso na po kami dito sa isla. Magsisiga po kami dito, mag-ihaw-ihaw ng ng isda. Papa Franz Vlogs. Ayan, si Papa Franz Vlog, paki-subscribe po, pa-support mga kalingap. Pwede ka naman mag-DJ Sir Kalampitos. Ako po yung si DJ Bombay. Ayan, yung maraming bago, marami kong dala galing Amerika at buong Asia. Ayan, DJ Bombay. Meron akong kalan na gawa sa Japan, lumalabas ang apoy doon sa pihitan. Ayan. Opo, makulag po kami ni Boy Lado, Boss Karepa. Ready ka na ba? Si Boy Lado. Ayan. Ha? Magkukulag po kami ni Boy Lado, kasi kami tatlo ni Sagap TV, Bebang, at saka ang inyong lingkod si Kalampits. Kalampits yan. Opo, babalik po. Peking. Opo, punta kayo dito ni Sweet Charms. Oo. Pakagaling ng Dait, diretso na kayo dito sa Naga. Camigen, Magallion Lane. Shoutout po Ningning Basena. Abangan ko po ang banding ninyo dyan sa isla ng Kantinambak Diyos. Apo, magandang banding namin dito. Maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa Kalingap, lalo kay Kuya Bal Santos Matubang, at syempre kay Kalingap Rab. Apo, punta kayo dito, Sweet Charms, next year. Ayan, ipapasyal ko kayo sa isla. Ayan, papunta tayo dito sa maraming bangka. Ayan, marami ditong tuhay. Ayan, maraming tuhoy, Kalingap. Ay, parang wala na. May manghuli kayo. Ayun o. Ito po, inaabangan namin yan. Inaabangan namin. Ayan, huli namin. Bibili namin yung huli nila. 50 lang daw po isang kilo ng isda. Sabi ni Papa Franz ng Kanasang, sabi ni Bike Asakawa. Sige po, wait namin kayo dito. Ayan, sana hindi mahulog yung cellphone. Ayan na si Kuya, nangingisda. Ayan. Ayan, makita niyo yung huli nila. Actual po yan ang huli ng isda. Ayan. Ay, naglalagay pa lang. Hindi na huli na yun. Sis Bicolana Ayala, mega love shout out. Ayan. Dalagang Bukid. Marami ditong Dalagang Bukid. Mega love shout out. Crystal Osal. Crystal Osal, keep safe, God bless. Salamat. Magtatampisaw po kami dito. Ayan na. Ayan. Naglalagay pa lang sila ng lambat. Mamaya may huli na yan. Magbubulabog muna sila para makahuli. Opo, mag-iba kayo dito man. Mag-iigdi lang kamo. Mag-iigdi na lang po kayo duman. Magandang hapon, Kalampitos. Ingat kayo sa sabi ni Sibayan TV. May galap shout po Sibayan TV. Ano hinuhuli nila? Kahit ano po, basta mahuli. Ito po ito yung tinatawag na salabi. Ayun, salabi ba 'yan, salabi? Salabay, salabi. I-design duman. Mangingisda po kami Tatay Asyong, kaso parang tinatamad si Spy Asyong. Tatay. Masama kami doon. Pag sirena pa yung nahuli, swerte eh. Ayun ay lumubog na yung salabi. Ayun, ayan. Yung masipag nating Sabi nila, pangulam lang daw nila yun. Sana ibenta. Kumalawang. Opo, Makati yan. Ito, may antik. May nakuhang antik si Bayaw. Antik. Welcome po, Magallion Lenny, Makati yan. Opo.
Makati, ang sunod na Makati, ano na, Caloocan. Ayan. Ayan. Lumulubog, ay, pasugod. Sinusugod. Pupunta sa atin yung sa labay. Ayan, naglalagay pa lang sila ng ano. Mamaya papandawin na nila yan. At syempre may huli na. Ayan. Celio Tolibas, kami dito din kami sa North Carolina. Anong isda din, madami din fish dito. My channel, good day Kalampitos watching here in Saudi. Mega love shoutout po. Ayan, paano pag sirena? Ayun, pag nahuli sirena, jackpot. New subscriber watching from Dubai. Salamat po, Mirna Lusong. Maria Teresa Marueles. Hello kuya, ingat, God bless you. Sana makapunta din kayo dyan. Sana punta na po kayo dito. Magandang lugar dito. Lalo't nagdadapit hapon na po. Madilim na. Ayan, oh. Ito po yung isla. Oh. Yung kabuuan. Isla talaga. Ano. Natatakot akong umikot to kasi ba. At Mike Mungkal, pa-shoutout naman kay Balba Danggot Pugpug watching from Pampanga. Salamat po kuya Mike Mungkal. Mega love shoutout po. Ayun, may paalis na. Sabi nila pag may paalis may dumarating. Nagchat si si Bebang. Ngayon lang sabi niya ayaw daw siya paalisin ni Kuya Bal. Ihintayin daw kami. O sige, bali ito sa 25 po. Babalik kami doon sa Dait. Shoutout po Mar J channel. Newbie Tamsak, salamat po. Adik sa Sirena. Ayan, magandang hapon po. Dati po napunta ako diyan sa Tamban. Shoutout po Christina Baltasar. Magandang hapon po. Ayan, ayan, nagbubulabog na sila. Ayan, bubulabog na para yung isda lumapit dun sa lambat. Ayan mga kalingap. Apo sa 25 kasi sabi ni Bebang, ayaw ako ni Kuya paalisin. Ayan. Ihintayin daw kami. Ayan mga kalingap. Apo si Tata Eduardo po nasa Naga ngayon. Pag minsan isasama ko na rin sa pag-vlog ko. Abangan nyo po yung aming tandem ni Tatay Eduardo. Ang dating taong grasa, Tatay Eduardo. Hindi po tuloy kasi susunduin po namin siya, si Bebang. Ayan mga kalingap. Ayan mga hanap buhay nila kasi paghapon daw maraming isda talaga. Paghapon malamig yung malamig yung tubig. Ayan. Yo Limitran, salamat po. Yan kung mahaba yung galamay, pero kung maiksi lang budol. Apo, MAC. Yehey, wag mo na kayo umuwi. Kalampitos pa shoutout from Japan, Ebina Lopez. Sabi ni Ohio. Mahal kasi ng viewers si Bebang kaya ayaw palisin sa bahay ni Kuya. Apo, mahal yan. Sana all mahal. yung alaga mo sa fish pond malalaki na ba? Malaki na po yung fish pond, yung alaga hindi pa. Ayan, apo, baby upload. Ayan, in the sky, maganda, pwede makapag-live sa dagat. Apo, malakas ang signal dito sa dagat. Hindi katulad sa ibang dagat, maluya. Shoutout po watching from Jeddah, Marby J channel. Mega love shoutout po. Mabel Cadeño, ayan, shoutout po, mahal ka din namin Kalampitos kasi subscribe mo ka. Salamat po MAC. Kasi yung dalawang nag-host sa ribbon cutting ni Bina Morales. Opo, Ohio. We love you Jezebel, sabi na Kalampitos. Ayan, medyo malulubot na po tayo ngayon kasi ilan na lang, magpapaalam muna tayo pansamantala. Ayan, pag nag 5% na yung battery natin.
Ay, pa-shoutout po watching from Kuwait, Bicola naman ako. Iyo tabi manay Ednalin Eborda. Hello Kalingap Kalampitos, sabi ni De Los Reyes. Mega love shoutout po. Shoutout Davao City, Imelda Bentoso. Shoutout from ano Vancouver, Canada. Vancouver, Canada. Ayan. Opo, masayang tumbling. Masayang tumbling si Tiklo at Bebang. Opo, natumbling sila. Sa labay po. Delikado ba yung sa labay, ano? Andito po kami sa Tinambak. Isla ng Tinambak. Salamat po sa 140 viewers natin. Ayan, medyo nagdidilim na. Welcome po Imelda Bentoso, mega love shout out. Tawa ng tawa si Geraldine. Pag nahuli po si Bebang sa lambat, hindi po siren ang tawag doon. Ano ba tawag doon pag ang ibig sabihin po ng Mabel Cadeño, ang ibig sabihin po ng tinampo, kalsada po yung dito sa Bicol. Hindi po yung nagtatampo. Teklo, goodbye. Firme tanggal stress ang pagpinood ko. Po, yeah, Teresa. Hindi ko pa po nilalabas yung pagkakulit ko kasi nahiya ako. Hindi ko pa masyadong nilalabas. Dugong tawag kay Bebang. Ay, dugong. Kala ko pag nahuli daw si lambat, ang tawag kay Bebang dugong. Meron pa butanding. Aray ko. Watching from ingat po. Ayan, mega love shout. Mabel Cadeño. Shout out po butanding. Mag-Fernando po ka na, Lods. Paano ba pang Fernando po? Mega love shout out po sa lahat. Lahat po ng 144 million viewers. Tandaan nyo palagi, hindi natutulog ang balita. Naging Mike Enriquez. Tandaan nyo palagi, hindi natutulog ang balita. Subalit na tagapagbalita ay laging tulog. Ayan. Ayan, shock ko yan si Tiklo. Ang galing. Ayan tawag kay Bebang pa shoutout po. Sabi ni Adelina De Leon sana manood ka Bebang. Pag ikaw nagba-vlog, nagla-live, nagsha-shout, pinapanood kita. Daya. Ayan, gandang hapon ka ng Pinos. Pogi na si Tay Eduardo. Opo, pogi na siya. Noel. Ayan po, marami. Ano ibebenta niya? Pang-ulam na lang, sayang Ayan. Ito po, ay pang-ulam na lang daw po nila. Oo nga hindi nagbabasa, nasadya nila yun. Ayan po, maraming huli. Magagabi na, wala nang walang ulam. May dilis, may sapsap. Ito, may yung tuling-tulingan, taling-taling. Kitang yung kitang tawag dyan, kitang. Ayan. Sa amin yan, kikero. Kikiro. Ba't kikiro? Ano yan? Midbid. Midbid, masarap din yung midbid. Pili sa pispan. Ito yung samaral, Oo, delikado daw yung pag natinik. Oo, pati ito. Namamaga talaga, Oo. pati itong kitang. Oo. Ito. Ang daming kitang mga kalingap po. Ayun may balaw. Ito, laki ng balaw nito. Pasayan, hipon. Hipon. Ayo, sakayan daw to, sakayan. Kapag masisid ka ng ilalim ng dagat, sasakayan mo na lang, kaya tinawag na sakayan. Ayan, sakayan. Malaking balaw. Ayan mga kalingap. Opo, nagalaw-galaw pa yun. Ayan gumagalaw pa oh, ayun Ito yung mahabang bangus. Midbid daw, midbid. Ayan midbid. Sabi ng midbid, hello mga kalingap, kumusta? Sabi ni midbid, hello, ayan, marami nahuli ako sa lambat.
Hindi ko alam kung bakit. Sumasayaw pa. Watching Lita Kabasan. Sarap naman yan sariwang isda. Ayan. Ito ang daming balaw. Ah, may butite. Ano na? Tinapoy na namin. Ito. Ay ano? Lapu-lapo yan. Lapu-lapu. Hindi ba nagbubulbul yan? Ano yan? Ubura? Opo, lumalaki pa to. Ano, ang balaw po yung malaking hipon. Malaki. Mali. Balaw malaking hipon. Ayan. Kapeso yan ah. Bakit naging kapeso? Ayun, maraming huli mga kalim. Pero ulam daw nila. Paano ang dami nitong ulam nyo? Ilang kayo mag ano? Ilang kayo mag pamilya? Marami? Tatlong bahay. Ah, tatlong bahay. Kapit bahay. Ah, Ito kapit bahay ko. Kapit bahay. pinamimigay nyo lang? Hindi. Kasama lang sa akin para ano. Ulam ni Jemel balaw. Masarap po ang balaw, lalo't may ano, may sardinas. Ay, ano? Sardinas. Sili ano? Sili. Oo. Ayan. May nahuling ano? Ano, bisugo. Gusto mo lang humingi. Nangihingi. Ayan. Sabi ni Lola Damiana, kayo pala may bigas tutoy. Magkano yan? Layas na kayo. Sabi ni Lola Damiana. Mega love, shout out. Sabi ni Ato, Kalampitos, mahawa ka ng taglay kay mahawa ka ng tawa talaga kay Kuya. Pangbungad, sir, pahagad pangbungad. Ano pangbungad? Ayan, sarap yan, fresh. Ang balaw po, yun yung ano, malaking hipon. Opo, yun yung balaw. Balaw bagaw. Ayan oh. May nahuli pa lang sa lapu-lapu. Marami pa lang isda dito. Kaso paggabi lang ano. Ayan. Ang tawag po sa luto na may balaw na may sardinas, ano po? Pacham. Pacham po yung pacham. Pachambahan. Sarap ng ulam nila mamaya. Bakit sinabi lagi ulam Jemel balaw Kalampitos? Hindi ko po alam kasi ngayon ko lang po na laging ulam ni Bal kasi ang balaw po kasi ano yan, yung ulam ng mga nagtitipid na tao. Ang balaw. Sarap yung story watching from Riyadh. Parang kang kinikiliti. Yan, ang balaw po alamang yan, yung may sili tsaka ano, bagoong. Mega love shout out Team Sir Bobby. Yan. Alam po, alamang po ang balaw. Ayan. Sabi ni Merjin Imperial, hello. Ayan. Ayan po, medyo ayan mga kalingap, nakita nyo yung ano, yung mga isda na buhay pa kanina, ngayon patay na siya kasi nahuli na. Ayan. Ayan mga kalingap, 5 ha? Pakawalan mo kasi dito kinakain dito. Mas kinakain yan. Masarap to. Papakawalan mo na para Ayun o. Papakawalan daw po itong napakalaking huli nila. Ayan. Ayan o, panoorin nyo. Papakawalan daw ako, hindi daw kinakain. Sabi niya. Ayan. Ayan mga kalingap o, pinakawalan o. Ayan o. Ayan, bye bye. I miss you like crazy. Okay po mga kalingap, 5% na lang yung ano, yung battery life natin. At ako po magpapaalam po pansamantala. Ayan, hindi po ako si Libayan. Ako po si Lubayan. Maraming salamat po sa panonood sa ating munting channel. God bless po sa lahat at pagpalain po tayo. At ngayon, kagaling lang po namin kanina kay Ate Mayra. Kita-kita po tayo bukas sa pag-upload ng video niya. Maraming salamat po. Kalingap. Paalam, pansamantala. Ay, Kimberly. Bye po, bye-bye.